Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Hey! Hey! Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Ano po ba dapat kong gawin para makamove on at makamove forward? 6 years po kami ng boyfriend ko before he decided to just ghost me. Ay, ang hirap pala ng ganito, no? Yung matagal mong nakasama, tas biglang isang araw, wala na siya. Di ko alam kung paano makamove on at makamove forward. Alam ko naman na kanya-kanyang panahon ng moving on, pero baka naman meron kayong tips para maging mas madali ito. Thank you, Kumikinang Natambalan, and God bless. Ay, sorry. Hindi kabisado ni Nicole yung mga pag-move on na yan. Sorry kasi talaga dahil Oo. I've never loved so much. Yan. Konting beses lang. Charot. Alam mo, girl, tama ka lang naman sa sinabi mo, girl, na may mga kanya-kanyang talagang pacing and time. Yes. And gets ko rin naman yung while gusto mong namnamin or wag madaliin yung pag-move forward. Gusto mo din madaliin minsan na parang pwede bang mag-skip na ako dun sa iyakan na part, Oo. tapos dun na ako sa maghahanap na ako ng ibang pwedeng jowain. Pero talagang proseso kasi siya. Correct. Yun lang talaga yun. Proseso talaga siya, and hindi ko rin masasabi kung mabilis yung proseso para sa'yo. Kasi may mga iba na mabilis, may mga iba na mabagal. So, wala namang akong, pagka moving on yung tinatanong, wala naman ako laging ibang nasasabi, kundi maghahanap na ibang outlet. Wag mo nang sisihin yung sarili mo. Ayan. Tapos na yun. Anyways, kung talagang kayo, pagtatagpuin rin naman kayo. So, Tama. for now, ma-value the people who love you. Kasi alam mo, kapag ka broken-hearted ka, ito yung lagi ko imagination, Jegs, sa ilang beses ko na broken-hearted in the past. At hindi lang to sa love, ha? Uh-huh. Broken-hearted in a lot of things. Sa career, ganyan. Yung mga kaibigan ko o yung mga mahal ko sa buhay, miski yung asawa ko, sila yung parang nagsisilbing mga sundalo. Yung bang parang sila yung taga-protect. Support group. Oo. Oo. So, napakahalaga na merong support system. Doon ka muna kumapit. Yan. Kung ano man yon, may mga ibang natatandaan ko, there was a time na nung bagong panganak ako dun sa pangalawa ko, na nagkaroon ako ng postpartum blues na hindi ko maintindihan kung ba't ang lungkot talaga. At isa sa mga kinapitan ko, alam mo, hahanapin mo lang talaga si Park Seo-joon talaga. Parang ang dami kong K-drama series na natapos, na yun yung nagtawid ng kalungkutan ko. Alam mo yun yung ganun ba? So, my point is, to each his own. Correct. Kanya-kanya kasi talaga siya. We can only suggest, but ikaw yun Maghahanap ka ng something na magla-lock on yung utak mo. Oo, Kasi like ako, ganon. for example, pag for quite some time, pag nakaramdam ako ng stress, parang anxiety, alam ng asawa ko kasi unang-una,
nakatambay ako sa Netflix at may certain ako na pinapanood. So parang ibig sabihin yung utak ko nakalak Gusto mo doon, oo. So kaya hindi ako Alam niyang nakakaramdam- stress ka. Oo, alam niyang stress ako. So siguro may mga again, iba-iba yung pamamaraan ng pag-move on natin, anumang klaseng heartbreak yan. Pero one thing for sure, may itinuturo na lesson yan. Yun, Oo, diba? doon ka dapat ma-excite. Ma-excite dun sa kapalit. Yes, oo. Nakaka-excite din yung isipin yung kapalit eh. Oo, lalayo pa ba tayo dahil sa broken heart nagkaroon ng isang Nicoliala? Totoo. Diba? It's always like that eh. Oo. Na pag nandun ka sa situation na broken-hearted ka, in whatever whatever reason hindi nga necessarily about love, magandang isipin kung what's next. Oo. 'Di ba? Ano kaya yung in store? Bakit kailangan namin maghiwalay? Correct, totoo. Ano kaya yung bigger fish Oo. na na nakalaan para sa akin? Doon siguro, yun yung mga ifo-focus mo. So, Oo. mag-lock in ka sa mga Yes. bagay na pwedeng magpatanggal ng Oo. utak mo. Kaya nga 'di ba yung mga iba anong ginagawa nila? Change of scenery. Correct, oo. Pupunta ng dagat, sa Sagada, Oo, pero magbabagyo. dapat kung saan yung interest mo doon ka ha. Oh, huwag Kasi ka yung mag-mountain iba, climbing kung di ka naman marunong. Paglampa ka wa. Paglampa ka naman, huwag mo namang ipilit, di ba? Yan yung mga maling desisyon. Pero minsan, kung talagang nararapat, di ba, or kung talagang nangyayari, ipinipilit, minsan sa mga hindi mo interest, yung pala, kaya ka pala dinala doon, Na-unlock mo rin din. na-unlock mo yung skill na pwede pala. Parang it's something within you na hindi mo lang alam. Correct. Or, Oo. di naman kaya, may gwapong mountaineer Yan, totoo. na nakasabay ka. Oo. Di ba? Parang nag-join dati si Nicole sa mga car club. Correct! Wala Yung mga naman ako, moving on process correct. niya. Wala naman ako kalaman sa mga tornilyo ng mga sasasakyan, 'di ba? Pero wag ka. 'Di ba? Just because gusto ko mag-lock in sa ibang, 'di ba, ibang mga tao, ibang mga grupo, nag-join ako ng car club. Oo. Sabi ko sa inyo, nag-join ako ng car club bukod sa na-expose ako sa maraming lalaki. Yung Kia Pride ko noon, maliit na color pink, ang lakas ng busina noon kasi syempre, yung mga car club mo mag-recommend yan eh. Oo. Tapos hindi ko makakalimutan yun kasi yung sasakyan na yun, pink, 'di ba? Ewan ko naabutan mo siya. Oo, nakita ko Ang yung pangalan Pride. niya ay Girl Lalu. So pag umakyat yun, kinikwento ko to, kakakwento ko lang sa anak ko, naalala ko lang bigla. Sabi ko, wag ka. Sabi ko, yung sasakyan ko dati, kahit lagi akong namamatayan ng makina doon. Ano yun, pag umaatras ako, nagsasalita. Diba? Parang ladies and gentlemen, Oo. this car is backing up. It is backing up. Diba? May ganon. At ang nagturo sa akin, yung mga car club ko lang din. So, speaking of lock-in, maganda yung sinabi mong word na lock-in, Jegs eh. Na-lock-in ko yung sarili ko. Sabi ko sa'yo, ang dami kong kaibigan ng mga talyer, ang dami kong kakilalang mga nagbebenta ng car accessories. Kapag ka parang naalala ko na naman yung ex-jowa ko, pupunta na naman ako dun sa bili ng car accessories, bibili ako ng steering wheel cover, papalitan ko na naman yung busina ko, mga ganon. So, nakatulong yun. Parang walang pinagkaiba sa mga nire-reseta sa may mga anxiety ng doktor na yung mga Xano. Ayan, yung mga Jovia. Yan. oo. Kasi ang ginagawa lang din naman nung in-explain sa akin, kasi nag-take din ako dati niyan eh. Sabi niya, parang binablock lang yung part ng brain mo para hindi mo iisipin yung isang bagay na nagpapa-stress sa'yo. Yan. Para So, kumakalma ka. correct. So yun din ang ginagawa ng pag nakalock in ka sa isang bagay na dapat yung may interest ka, Oo. hindi yung pinipilit mo na para makalimutan ko siya, i-try ko to pero wala ka namang interest. So sabi nga ni Nicole, Mountain climbing eh. Patag nga na lupa, natitisod ka, diba? Paket pa kaya? Yun. So, hopefully, mapabilis ang proseso para sa'yo, but we can never really tell. Ako naniniwala talaga ako na time can only tell. Oo. 'Di ba? And yung panahon na lang din yung makakapagsabi na napatawad mo na siya. Panahon na rin magsasabi kung naka-move forward ka na talaga, Tama. kung okay ka na talaga. Oo. Yan lang talaga ang problema sa atin. Patience is not our virtue. Oo. Hindi talaga patience yung yung nananalaytay sa dugo natin. Tingnan mo, 'di ba, pag nagdadasal tayo for something, gusto natin immediate action. Oo, agad-agad. Gusto natin pag halimbawa, sana Lord, pagalingin niyo po yung anak ko. Gusto natin agad-agad gumaling, 'di ba? Hindi eh. Oo. Hindi talaga yung ganun, may proseso talagang pagdadaanan. So, dadaanan talaga yung proseso. Yun, importante kasi yung proseso kasi actually doon talaga yung nakasiksik yung mga Mga aral, lessons. yung mga lessons eh. Oo, Hindi dun doon sa sa proseso. nasaktan ka eh. Oo. Hindi yung heartbreak ka, broken hearted ka, hindi yun doon. Yung proseso ng healing doon mo makikita. Correct. Doon yun yung mga wisdom eh. True. Pero makikita mo lang siya pag
Tapos nagpasan na. mo na siya. Oo. Tapos na. Parang ano, di ba connect the dots? Oo. Yung parang puzzle nga siya eh. Oo, na hindi mo makikita yung buong picture. Kasi wala Hindi pa yung buo. isang piece na sa Oo, future pa siya. correct. Parang ganun. Ganon. Oo. So, sorry kung wala kaming parang eksaktong way para Oo. maka-move on at move forward kasi kami based on our experience, talagang Iba-iba it took time din. Oh, iba-iba yung journey. Like for example, siguro sa amin yung broken heart namin, yung nag-venture kami sa Negosyo. sa negosyo. 'Di ba? So, ang nangyari doon nangyari sa amin na halos mawala lahat, ang plano pala ni Lord parang maging active kami sa church. Yun. And hindi ko ina-expect yun. na yun yung Oo, dahilan. Na babaguhin ako because of that kind of experience. Correct. Diba? Because of that broken heart. Yes, oo. Yun na lang yung iisipin natin na from brokenness, Oo. God will make us whole again. Oh, sabi nga, para humalimuyak yung bango ng isang perfume, Kailangan mong basagin. Yan. So, yun. Isipin Oo. mo na lang, nabasag the perfume ka na, Oo. humahalimuyak sa ngayon with Yan. all the lessons that you will Tama. learn. Yun yung pinakamahalaga, the lessons that you will learn. Para next time, kung ano man yung dahilan ng breakup nyo, hindi na Oo. namin inusisa kung ano yan, di ba? Natuto na din tayo. Tama. Ganyan. Yun yung exciting na ikwento mo in the future eh. Oo. Like yung Nicole Yala, di ba? Diba? Masarap ikwento na sa mga anak na ganitong nangyari. Kahit pa ulit-ulit siya Oo. na 22 years Oh, it later. never gets old, diba? The story never gets old kasi it's always being asked, paano ka Yes. napasok sa radyo? Dahil sa broken heart. So Laging imagine mo, ganon. pero kung babalikan mo yung moment na yun Ay na, naku, parang parang Nagawa. mababaliw talaga ako noon. Totoo naman. Pero tsaka kung halimbawa meron pang file, kung di man nasunog yung MBC noon, kung may file pa noong 2004 kung mga adlibs, yun Grabe. talaga yun eh. imagine mo, grabe yung utak ng isang Nicole Yala, galit sa lalaki. Oo, yun yung lang. bukang bibig mo ganun, mga lalaki Manloloko manloloko. kayo lahat. Ganyan. Puro ganon. Tapos for some Pero pag reason, may pogi, pero okay naman, di ba? kaya. Baka naman hindi yan red flag. Pink. It's pink flag. Umawagayway. Diba? So, lessons na lang along the way. And Yeah. you'll never know pagka halimbawa na-meet mo yung somebody na kapalit in the future. Masasabi mo na, hey, bongga, buti na lang pala nahiwalay ako dun sa isa kasi mas bongga pala yung pwedeng ibigay nung pangalawa o nung Ayan. sumunod. Oo. Ganon. Yung pala, kumbaga, blessing in disguise. Correct. Oo, na yung Ganon. napagdaanan mo. O siya ha, naway makapag-move on at move forward sa Tama. lalong madaling panahon pero pakatandaan, proseso kasi talaga yan. Correct. Kasama pa rin po ang tambalang kumikinang. Muli ako pong kumikinang ulo, Diego At Bandido. akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Anong pinakamatagal mo natatanda na pinakamatagal na parang moving on from a heartbreak, love? Ano ba? First ko siguro, first girlfriend Mga ko gaano siguro. katagal ito yung bago ka nasabi mo? Matagal kasi high school eh. Then, high school sweetheart. Oo. Tapos parang naging second year, parang first year college na. Oh, Parang medyo matagal-tagal ganun. Oo, din. Tsaka una eh. Oo. Oh. Pero BFF kami ng hanggang ngayon mag-friend kami Magka-friend, sa Facebook. oo. Shout out pala kay Ami. Ay, I love Ami. you Napaka-ano na, before. napakaluma ng pangalang Ami. Alam mo yun, ka-level ng Emmy. Oo. Pero nag-uusap sila ng asawa ko. Oo. Pero gano'ng katagal nag-move on? Matagal eh. Taon. Oo, taon din eh. Oo. Taon din eh. 'Di ba? Iba-iba eh. May mga iba na taon, may mga Oo. ibang minuto. Oo. Pagkatapos lang ay nakahanap na ng ibang kachat o kaya sa bar meron ng ibang Oo, tama. nakakakiskisan, 'di ba? Correct. Kanya-kanya talaga siyang time, Oo. kanya-kanyang panahon. Ayan. O good luck sa mga nag-move on. Naway kayanin at kaya naman. Kaya yan. Kaya may, yan. may rason talaga. True. Yun yung amazing dun Correct. sa At saka yung amazing yung ma-excite ka sa kung sino ang papalit, ano ang Oo. papalit. Correct. Yun. Oo. Yun ang exciting part. Yan. O siya. Right? Salamat mga kabisyo. Ingat po Yay! kayo ha. Happy weekend. Mamay ulit. Kwento ni May Wagang Burnay. May winner tayo. Metro's #1 Love Radio. Basic!